kapayapaan at pagpapala. Tayo ngayon ay nasa panahon na naman ng tinatawag nating Season of Creation. At ngayong taong ito tayo ay nasa ika-6 na taon na simula ng malathala ang encyclical ng ating mahal na Santo Papa, ang Laudato Si, ang encyclical na siyang humahamon sa ating lahat na pangalagaan ng ating nag-iisang tahanan. At kami ngayon ay nandirito pa rin sa tinatawag nating OFM, Inserted or Urban Poor Community, kung saan nang magsimula tayong ma-assign dito ay naglunsad tayo ng mga programa para sa kalikasan. Mabuhay Pilipinas and hello to the rest of the world. Welcome to your companion in looking at the church, the world, and the society from the consecrated point of view. This is your kahabit, Sister Maria Cleofe Transeo P. from the Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of the Philippines. Join us for your weekly dose of inspiration and information straight from the consecrated men and women in the Philippines. I am your kahabit, Father Toots Buenafe, from the Order of Carmelites. And we are The Habits! Ayan mga kahabits, magandang araw, magandang gabi Good sa day, ating lahat. kapatid, kahabits. At sa kapatid na Sister Cleofe, Yes, Father Toots. Kamusta na? Oh, nako. patapos na tayo sa Season of Ayan, Creation, no? ano? Kalain mo, September 1 nag-open, tapos i-close na natin sa October 10 dito sa Pilipinas. So, naalala mo ba, Sister Cleofe, yung ating Yung unang episode celebration? ito kasi yung episode natin from September to the first week of October kahabit. Ito yung mga special episodes ng ng Yes. Season of Creation. So, kung naalala pa po ng mga kahabits natin, we have 4 episodes. Oo. Ang unang ginawa natin, Huni ng kunin sa nilikha. yung paghaharana po ng ating mga kahabits para sa kalikasan. Nako, sister, hindi ako nakasama doon sa kantahan. Sayang. Nagagaling ng boses ng mga consecrated men and women. Oo, di ba? At mga awitin na tungkol sa pagmamahal natin sa Diyos at sa kalikasan. Sa kalikasan. At naalala mo yung pangalawa? Yung mga missionary sisters of Mary natin na nagtatanim. Yes, Kasama na kanilang correct. mga Oo. Mga madres, mga formadis pamilyata. Yes, oo. Ang Nagtanim sila galing. doon Oo. at parang inikot, nabisita na yung kanilang lugar. At may mga kapatid tayo mga elder MSM at sisters saka mga younger nag-offer sisters ng prayers, nila. yes. Nagtatanim. Tapos, ang pangatlo, sister, Yung mga Mercedarian yes. missionaries of Beris na mga madre natin. Mercedarian Missionaries of Beris, meron silang CARES, Eco Spirituality Center. Yun yung Oo. Tapos parang it's a center na may nagkikater sila sa mga iba't ibang grupo. Tapos Ang ganda ng malapit sa kanilang nature. paligid. Ang ganda, no? Tapos parang may mushroom din sila doon. Oo, yun din at may mga processes sila Yes. kung paano mag-culture ng mushrooms, ng yung mga natural na mga Yes, mga at ang tahimik na mga lugar na herbs, typical mga na herbas. Oo, gusto ko makapunta din doon, no? Kasi malapit-tapit lang. Kasi wish lang natin. Sa MSM, sa Butuan. And then, yung last week, naalala mo ay sa yun? mga kapatid nating mga kaparian sa OFM, At Order mga brothers, of Friars yes, Minors, mga Franciscans. Yan. Ano nga yung kanila? Gulayan Gulayan ng kapitbahayan. Na ibig sabihin, kahit nasa urban center ka, sementado, pwede ka pa rin magtanim ng mga gulay. You can find a place, mga paso, yung mga Diba? recycled na mga Improvised containers. din po yung mga Tapos ang maganda nung kapatid is, hindi lang sila, pero mga kapitbahay nila. in-encourage din. Parang gulayan talaga, no? Siguro maganda ganun, no? Sa isang compound, sa isang community, parang nagpapaligsahan ng bawat isa kung sino yung mga Plus maraming green. So wala nang hihingi ng malunggay o papayad Or kasi lahat. ganito matanim na. kapatid. Ale, manang, pahingi po ng kamatis, meron po akong talong barter. Pwede yun. Pwede. Oo. Ganun yun ang advantage. Bakit hindi? Sa probinsya, diba? ginagawa natin yun, di ba? Nag-o-offer tayo ng mga gulay. At saka, ngayon,
Nasa last episode na tayo, Ay, kapatid, eto na. sa ating season of creation. Oh, diba? Special, Exciting to. Kasi ito yung episode. pinapromise namin sa inyo mga kahabits na kasama po namin kayong dadalhin po sa kung saan kami pupunta ni Kahabits Father Toots sa episodes po na ito. Yes. Okay, so excited na po ang lahat. At ngayon nga po ay last full trip. Ayun, last full trip No, nga ng bilis ko. ating paglilibot sa buong Pilipinas para ipakita ang iba't ibang Laudato Si initiatives na mga consecrated dito lang sa The Season of Creation Special na The Habits. Kaya mga kahabits, sama na sa ating huling biyahe tungo sa pangangalaga ng Inang Kalikasan. And for our last episode of the Season of Creation Special, nagtungo kami sa Rizal para sa isang one-of-a-kind experience. Abangan po ninyo ang kakaibang padasyal na ito maya-maya lamang. Oh, excited na ang lahat po. Pero bago yan, huwag kalimutang bisitahin rin ang ating mga social media accounts. Follow us up po at our Instagram account at AMRSP.media at ang ating Facebook account, facebook.com/amrsp.org. Click the like and follow the buttons para updated po kayo sa ating mga advocacies online campaigns and ministries. After maging updated, support din. Help us in our different advocacies and campaigns through online. Paano? By sending Facebook stars. Okay, ito yung gagawin ninyo mga kahabits. So all you need to do is click the star icon next to the Facebook comment section. Then, you can now buy stars and you can send them to us. And for every star, we receive and we earn 0.5 Philippine cents only. Baba, no? Sana maano po siya. And you can only send them to the AMRSP Facebook page. Oh. Kaya naman, ngayong papalapit na ang Pasko, beke naman, why don't you give love? Why don't you send stars? At mga kahabits, ituloy ang pagsuporta sa ating YouTube channel, AMRSP Media. Just click that big red subscribe button at don't forget to tap that bell button. And Viola, notified ka na sa ating contents from the consecrated men and women in the Philippines. Ooh. Also, mapapanood rin tayo sa TV Maria. Hanapin ang TV Maria channel sa inyong free and cable TV. At tumutok every Sunday night at 8:30 p.m. and every Thursday at 6 a.m. and 10 p.m. Simulan na natin ang biyahe with our updates from the consecrated life and the Universal Church. Here is the religious reports. Leading our stories today on the religious reports. Town Hall Meeting on COVID-19 Concerns. The Association of Major Religious Superiors in the Philippines, in cooperation with the Department of Health, National Immunization Technical Advisory Group, or NITAG, called for a town hall meeting on Monday, September 27, addressing the urgent concerns on vaccination challenges, pandemic and surge preparedness, ethical issues, and proper external communication of the consecrated women and men in the Philippines. The COVID Advisory and Technical Experts Group is composed of Dr. Shelly De La Vega, a geriatrician and clinical epidemiologist and director of the Institute of Aging of the National Institutes of Health of UP Manila, Dr. Beverly Ho, a public health specialist and director of the DOH Health Promotion Bureau, Dr. Annalisa Ong Lim, past president of the Infectious Diseases Society of the Philippines, Dr. Eddie Dorotan, a COVID Action Network convener and a former mayor, and Dr. Nina Castillo Carandang, a sociologist and member of the WHO Social Science Working Group on COVID-19. During the meeting, which was attended by more than 300 participants, the DOH NITAG members directly responded and intervened to the questions and misinformation thrown out
by the various consecrated persons from all over the Philippines, from the effectivity of face shields, the realness of COVID case reports, the question about ivermectin, and other so-called preventive medicines, down to the efficacy of vaccines and many more. The medical team recommended for another session, mentioning the importance of educating the faith communities, especially the consecrated persons who play an important role in shepherding the Filipino people towards protection from the virus using their influence and credibility. And now here's our reports from the Holy See and the Universal Church. The Holy Father announces 2022 theme for World Communications Day. Pope Francis has chosen the single word "listen" as the theme for the 2022 World Day of Communications based on the words of the Gospel of St. Luke, "Take care then how you listen," which have been a favorite theme in the teachings of Pope Francis. Announcing the theme on Wednesday, September 29, the Feast of the Archangels, the Vatican said that the pandemic has struck and wounded everyone, and everyone needs to be heard and comforted. Listening is also fundamental for good information. In the search for truth, Catholic communicators must learn how to listen, above all, in order to grow professionally. The statement also said that every dialogue, every relationship begins with listening. At this time, the whole church is invited to listen, to learn to be a synodal church. The World Communications Day is celebrated on Ascension Sunday every year since 1967. The message of the Pope sets the agenda for reflections and a variety of activities across the world throughout the year. The 2022 World Communications Day will be the 56th and the 9th during the pontificate of Pope Francis. From the Universal Church, we move to the reports from the local church. Church and civic groups launches Halalang Marangal 2022. More than 20 church and civic groups launched Halalang Marangal 2022, a coalition that are committed to ensure a clean, accurate, responsible, and transparent and righteous election in 2022. Through campaigns for voters, registration and education, and poll monitoring. The coalition is composed of Caritas Philippines, the Bishops' Commissions on Indigenous Peoples, and Commission on Youth. We, the Association of Major Religious Superiors in the Philippines, the Sangguniang Laiko ng Pilipinas, the Catholic Educational Association of the Philippines, or SEA, the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, Network for Justice and Compassion, People Empowerment via Transformative Electoral Reforms, Philippine Miserior Partnership, Simbahang Lingkod ng Bayan, Bawat Isa Mahalaga, The Faith Initiative, Radio Veritas 846, and more. NASA and Caritas Philippines head and Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo encouraged the faithful to join the movement to achieve its cause. The National Caritas is also hoping that the coming together of various groups will be for the country's sake and to protect the sacredness of our votes, that we elect leaders whom we can rely on for real peace, justice, and for life in this country, according to Father Antonio Labiao, its Executive Secretary. Maging banal at banayani ng bayan, maging #banayani para sa isang halalang marangal. That's it for our dose of stories from consecrated life, the church, and the world. Catch our next episode for more of The Religious Reports.
Oh, ayan! We're here! Wow, fresh air! Kapatid! Galing! Green na green, sister! We are in Paingaan, Baras, Rizal, province of Rizal. Ito po yung Porciuncula Formation Center at nandito po yung FKI Farm na kung saan gagawin natin ang Laudato Si experience natin na excited ako, sister. It's nice to be here, kapatid. Yes. Transfiguration experience. Yes. At marami tayong participants sa ating Laudato Si experience. Diba, hindi lang tayo dito ha, marami pa po tayo dito may maka-experience ng Laudato Si. So, abangan nyo po kami mga kapatid kung ano pong mangyayari po dito sa Laudato experience po ng AMRSP. ISA at At FKI. O tara na kapatid, unahan mo na. Okay. Mga kahabits, tara. Ang hangin ay hindi nakikita, hindi nahahawakan. Ito lamang ay nararamdaman sa paghaplos nito sa ating mga balat.
Sige. Kanin natin. Tanggalin ba siya sa plastic? Opo, tanggalin pa. Tanggalin niya sa plastic. Ano na ating part yan eh. Oops, akala nyo, yun na yun? There's a lot more sa aming pagbabalik. Okay, so while waiting, visit our Instagram and Facebook at instagram.com/AMRSP at to facebook.com/AMRSP.org. Also, please send Facebook stars to help our AMRSP ministries and advocacies. At mga kahabits, paabutin na natin ng 10,000 subscribers ang ating YouTube channel ng AMRSP Media para makamit ang ating bronze YouTube play button. Just tap the subscribe button and ring the bell button. Then, watch, like, comment, and share our videos sa lahat para kumpleto na. Tuloy lang ang on-the-spot Season of Creation Special only here with your information and information companion. This is The Habits! Ano man ang edad mo, matanda, bata, at saka ay kailangan nating patuloy na mag-aral, pag-aralan ang ating kalikasan. At hindi lang yon, sa pag-aaral natin, madidiscover natin ang kanyang sitwasyon at patuloy tayong makiisa doon sa sinasabi nating caring for creation. Magandang hapon. Ako si Roelio Alimohanet. Pero tawag sa akin, Jess. Dahil yun yung palayo ko mula nung bata pa ako. Mayroon akong 3 anak. Isang babae na bunso at na 18 years old. At saka may 2 lalaki na puro na rin may mga pamilya. Ang hanap buhay ko po ay construction talaga mula noon hanggang ngayon. Yun ang kinagbuhay sa pamilya ko. Okay naman, nabubuhay naman kami ng maayos dahil sa company ako trabaho at medyo magandang kita, yung swelduhan. Ngayon yung tungkol sa kalikasan, yung masabi ko medyo na ng konti, yung nasa critical pa na kailangan na sana bigyan ng pansin ng mga nasa kapulan ng bawat mga taong gobyerno. Kasi parang ang ebidensya lang nangyari na sa Pondoy noon na kitang-kita naman na puro puti kalos dinala noon dahil kalbo na yung bundok natin eh. Yung isa pa, yung siguro yung kagaya sa amin, yung mga kailangan yung mga tao sa community ng mga maliliit na tao na yung bang pangtaman sila din na nila pinapansin ba yung mga basura, yung dahilan ng pagbaha eh. Ewan ko kung hirap i-educate din ng mga tao sa amin. Kasi pag sinaway mo, minsan masama pang loob. Parang ganun kaya ikaw na mismo mag-volunteer na pag nakakita ka ng plastic sa kanal, sungkitin mo na parang. At saka siguro balang araw pag mag-retire ako, uwi ko sa amin. Siguro mananin lang ako siguro ng kahoy. Pero
may konting lupain pa man kami para makatulong kahit paano sa profession ng kalikasan. Parang ganun siguro. Loving Father and Creator of all, we come to you today deeply grateful for your creation. As we look around us, we are amazed at the greatness and majesty of all that you have made. Nature around us speaks of your greatness. The vast expanse of the sky, the mountains, trees, lakes and streams speak of your great design. You have given us such beauty in the colors of your rainbow, the beauty of flowers in the fields. Words cannot adequately express the magnificence of all you have created. We join in praise with the writer of the song when he says, O Lord our God, how majestic is your name in all the earth. May we show you our love and reverence to you, our Lord, by caring for all that you have created. We humbly give you praise and thanks. Amen. Mangyari sana ang kalooban mo, mapasa amin ang iyong kaharian, puspos ng katarungan, pag-ibig, kapayapaan, kalayaan. Amen. I am Sister Lucia Olalia of the Sisters of Jesus Good Shepherd Pastorele. I was a missionary in South Korea from 2001 up to 2020. That's almost 19 years. And it has been a little over a year since I came back to the Philippines. In 2001, when my superior asked me if I was willing to be a missionary to South Korea, I said yes without questioning because I believe it was God sending me through her. The beginning was difficult. Imagine going to a country with 4 seasons. My first winter was really terrible. Living with people of different cultures, eating food that were not familiar, in a language that seems like to be from a different world.
I wonder how we really were able to communicate in the community. It was a miracle. My heart spoke to their hearts, and within our hearts was the same God. In South Korea, there was always the tension of war. The war between the North and the South Korea was always imminent. In collaboration with the Philippine Embassy there, we had a contingency plan in case of evacuation. Actually, we had our emergency bags always ready in case we will really evacuate. We were always on the alert. During that time, I was asked if I will leave Korea in case the war broke out. I said, no. In the gospel, the good shepherd does not leave his flock when there was danger. I am a sister of Jesus, good shepherd. And Jesus, the good shepherd, was my sure source of strength and courage. The ministries I was involved in were channels of God's grace, gentleness, and mercy. I journeyed with the foreigners, including our own OFWs in Korea. In the center, we organize different activities like English Mass every Sunday, Timbang Santa Cruzan, Sports Festival, Basketball Tournament, Medical Services, and others. Journeying with the foreigners in Korea, including our own Ws, especially when they were sick and lonely, and in trying to find solutions to their problems, led me to meet a lot of good people, both Koreans and other nationals. And this made me realize that the God of the Filipinos is the same God of the Koreans and the other nationals. I receive awards and recognition because of the ministry, and I see them as confirmation of our congregation's involvement in the pastoral care of the people entrusted to us. I was there in the name of our congregation. All honor and glory be to God. To conclude, I would like to challenge the young men and women who are contemplating of becoming priests, brothers, sisters, or lay missionaries, not to be afraid to answer the call of God. We are all gifted to give. The church needs you, needs us. The harvest is great, but the laborers are few. Come and see. Thank you. Patawad sa aming mga ugaling pinapairal ang makasarili at kayabangan. Dalangin namin sa iyo, aming Diyos, na kami ay patuloy na kalingain, matutunawa kaming umaruga sa iyong mga biyayang nilikha. Turuan mo kaming maging sensitibo sa pangailangan ng iba, ang loob ay matuto kaming magpatawad at maghingi ng tawad.
Pagkaloob mo po sa amin ang magandang kalusugan, malakas at tapang ng loob upang kami maging karapat-dapat sa iyo. Ayan, mga kahabits, isang participant ng ating Laudato Si Experience ngayon ay ating tatanungin. Sister, ano yung tanong natin kay... Pero una sa lahat, hayaan muna natin yung guest natin po ang magpapakilala po ng kanyang sarili. Yes po, madam. Opo. Ako po si Normie Lacanilaw. Ako po ay under sa provincial office. Ako po ang secretary ng Order of the Carmelites in the Philippines. At I've been working with the Carmelites for 29 years now. Wow! Salamat po. 29 years. Pinarana. Okay, nako. Pang Q&A ito, Miss Normie. Sister, Ito po, di ba kanina, pag dating natin dito hanggang ganitong oras, no? Alam ko marami tayong ginawa sa may Laudato Si Experience natin dito sa Painan. Na ngayon po, tanong ko is, anong pinaka-significant na ginawa po natin sa mga activities natin mula kanina hanggang ngayong araw po na to? Unang-una po, salamat kay Father Toots sa pag-imbita na makasama ako dito. Maraming pong salamat. Pagkatapos po talaga, ang pinaka tumatak sa akin ay yung mga paliwanag ni Miss Mylene. Ni Miss Mylene. Talagang touch ako. Ngayon naintindihan ko na talaga. Dati pa naman na talaga na gusto ko na talaga na naaawa ako sa mundo. Yung mga basurang nakikita ko, yung mga plastic, kinakain ng mga hayop sa dagat. Ngayon, mas naiintindihan ko na talagang panahon na para natin pagsumikapan na bangunin talaga ang Mother Earth. Hindi lang para sa atin, kundi sa mga darating na henerasyon. Ang sabi ko nga po kay Miss Mylene, sa susunod, pwede po bang isama ko yung mga anak ko? Wow. Para mamulat sila sa katotohanan na ito ang dapat nating gawin. Huwag silang basta lang papogi ng papogi. Ayoko ng ganyan. kasi given yung pagkapogi. Oo. Pero dapat na mamulat sila na ito na tayo ngayon. Panahon na para tayo magkaisa para sa ating Mother Earth. Salamat po. Okay. So, Miss Normie, ano ang mensahe mo sa ating mga kahabits? Yes, At oo. saka sa mga pamilya na mga seminarista, estudyante na nakikinig sa atin ngayon. Patuloy po natin pangalagaan ang ating kapaligiran. Lagi po nating isipin na ito po ay nabubuhay tayo ng dahil sa kanila. Kaya kailangan bigyan din natin sila ng importansya. Hindi lang para sa atin, kundi sa mga susunod na henerasyon. Wow. Touch naman ako sa sagot mo. Talaga pang Miss Universe talaga ang Naku, sister, pag Miss Barangay, panalo na ito. Pero very touching. Alam kong mga kahabits po natin na nakikinig po ngayon at naririnig po yung yung explanation, yung mensahe ni Miss Normie sa atin. Alam ko natatouch din po sila. Actual po to na nangyayari ngayon dito sa may Painan, At Baras, totoong Rizal. experience. So you see, kasi kung isa lang ang maglalaban po para sa may kapakanan ng Mother Earth, walang po. Pero kapag kasama yung anak mo, Opo. talaga mas lumalakas po ang laban natin. For that, Miss Normie, thank you very much. you very Maraming much. salamat po. Maraming pong salamat sa Yay! Pangalan, tirahan, address? So, una po, magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Edgar Kayanan. Isa po akong religious at pari ng Order of Carmelites. Yes. At saan kayo connected, Father? Ako po ang Director ng Finance and Admin ng Institute of Spirituality in Asia. Wow, Ito sa in Quezon City. Asia. And also, ako po ay Assistant Parish Priest sa Sagrada Familia dyan sa may Quezon City. Yeah. So, nagpapasalamat tayo si Sir Cleofe kasi busy si Father Edgar, pero nandito siya kasama natin sa Laudato Si Experience. How privileged we are. Correct. Kapatid na nandito si Father Egay. Well, of course, Yeah. it's also my privilege na At sister, hindi niya pa alam kung ano itatanong natin sa kanya. ayan Surprise na. nga eh. Okay. Sige. Surprise na tanong po ito, Ah, Father, sige. pero hindi naman. Itanong mo. O, di ba? Mga ilang oras na po tayo dito at marami po tayong ginawa po, mga activities po natin. Fathers, anong activities po doon ang nakatatak sa'yo, yung pinaka-significant sa'yo? Well, yun lahat naman ang ginawa natin, meron naman talagang katuturan, At merong kabutihan na naidulot sa akin
on the personal level, no. So importante yung mga natutunan ko, lalong-lalo na ito yung experience ko na talagang nagtanim talaga dito sa Oh, yes. Pero sister, Kasama din ako. Kasama. Okay. 3 taon at kalahati ako sa sa Bataan. At ako yung kura paroko ng San Vicente Ferrer. Pero po bilang isang Carmelite, kami po naman ay mulat sa ganitong gawain lalo na yung JPIC na isa sa mga ministries na meron kami sa Carmelite. So alam namin yung kung paano natin ipagtanggol ang kalikasan. Maraming issue sa Bataan na kami ay nakilahok na kasama si Father Boy Ramos. Lalong-lalo na yung pagpuputol ng mga puno, yung pagkakwari ng bato. Kasi ang saysain ay napakaganda ng mga bato na kinukuha lamang ng kung sino-sino mga negosyante upang sirain yung aming kalikasan. At andun kami sa frontline para ipagtanggol ang mga bagay-bagay na ito. So Father Edgar, talagang involved ang simbahan, involved ang mga consecrated persons sa gawain integrity of creation. So sister, tanungin natin kung ano kayang pwede niyang sabihin, mensahe mo kapatid. Yung mga sinabi mo, Father, mga mensahe na po yun. Pero alam ko, meron pa po kayong dapat sasabihin po sa ating challenge mga po kahabits ninyo po. sa atin. Okay po. Kaya po ako nandito ngayong hapon at sumama po ako sa activity na to is importante po kasi na tayo bilang mga, of course ako bilang religious at bilang isang tao na kung saan tayo ay nasa isang environment na kung saan yung ating environment ay unti-unting nagdi-deteriorate. Kumbaga, marami na tayong problema. Yung climate change, sabi nga kanina, hindi na siya climate change ang problema. Talagang crisis na tayo in terms of our kung yung mga ginagawa natin patungkol sa ating kalikasan. So, kailangan meron ng pagkilos at paggawa. Ayan, kikilos tayo. Sabi nga, yung maliliit na pagsama-samahin natin, and then, serious yung kaso, serious yung case na, o serious na yung problema natin hindi lang sa Pilipinas, pero sa buong mundo na kinagagalawan natin. At pag hinayaan nating masira ang mundo ito, pinapatay din natin yung ating sarili kasi bakit? Dito tayo sa sinapupunan ng Inang Kalikasan na bubuhay. At pag pinabayaan natin siya, tayo ang maapektuhan ng malaki. Nako, loud and clear, kapatid. So yun po. Nako, Father, maraming salamat po. Siguro, ito na magiging conversion of the heart. Ecological conversion. Oo. Din natin lang. Kasi kapag, di ba, kapag na-change na yung natin, perspective natin as to the care of creation, susunod na po yung actions po natin. Gaya dito ngayon, on the spot tayo. Ang imbitasyon natin, hindi lang para sa mga religious, hindi sa bawat tao. Yes, agree. Sa bawat nilalang, na merong pagmamahal sa kalikasan. Kung wala man, kailangan i-share natin itong pagmamahal na to para magkaroon ng katuparan ang Laudato Si at ang pagmamahal sa Inang Kalikasan. Nako, maraming salamat, Father Edgar. Maraming salamat. Ang mission. Maraming salamat po, Father. Salamat po din. Okay, salamat Yan. po. Okay, mga The Habits, we're back. We are back. Okay. So, Ito, isang panauhin na naman po ang ating i-interviewin. kasama natin sa ating Oo. activity ngayon. Alam ko marami din siyang mga karanasan, personal experience po on the hand. At Okay. magpapakilala na siya sa atin. Oo, una sa lahat. Hello po, ako po si EJ Florendo mula po sa AMRSP Visa Desk po sa Intramuros. Ayan, yung Ayan. visa desk, yung mga missionaries ito, sister, na kailangan ng mga papeles, nagpapatulong sila sa AMRSP Visa Desk. Okay. So, meron kaming tanong. Yes, Miss AJ, may tanong po kami. Anong reflections mo, insights mo sa mga experience mo dito, Laudato experience natin ngayong araw? Pwede po bang i-share mo nito? Learning. Yes, anong learnings mo? Bilang isang youth leader po, parang ang na-realize ko po sa experience po na to is kung paano ko po ma-maintain yun po mga natutunan ko po dito and kung paano ko po siya may babahagi po sa mga youth po, hindi lang po sa mga youth kundi po sa mga elderly po. Knowing po na yung mga elderly po ngayon is may mga tawag po sa kanila is mga plantita po. So, yun po yung mga, isa pa po sa mga na-realize ko is kailangan na po natin simulan po yung pong pag-aayos po ng ating kalikasan dahil po kung hindi po natin aayusin ngayon, paano na po ang susunod na henerasyon? Oo,
Diba? Ayan. Mag-asawa, mga anak mo, paano na lang mangyayari sa kanila? Hindi na nila malasap. Pag wala ng ganito, sister, Nako, totoo yun. hindi nila may experience po to. Sa mga activities po natin kanina po, Miss EJ, ano po yung nagugustuhan mo po doon sa mga rituals natin? Ano po yung nakatouch talaga sa'yo? Sa akin po yung nagustuhan ko po sa activities po na ginawa po natin kanina is yung sama-sama po tayong nagdadasal. Kumbaga yung pagsama-sama po nating pagdadasal po is parang sinisimbolize po niya na nagkakaisa po tayo para po sa kalikasan. Ayan, Wow. nagkakaisa para sa kalikasan. So, maraming salamat, Miss EJ. Ayan. Okay po, sama-sama tayong harapin ang mga hamon ng Laudato Si. Thank you very Embracing much. the nation. Maraming salamat po, Miss EJ. Ayan. So, Good afternoon, si Sister Corazon Untal po ako sa Carmelite Sisters of Our Lady. And Nasa institute. nasa ISA or Institute of Spirituality in Asia. Nasa admin po ako. At alam mo, sister, napaka-active niya kanina sa ating Laudato Si experience. Tanungin mo nga siya. Uy, sister, ha? Alam kong grabing active participants kasi kanina tayo, di ba? No? Pero may mga ano po doon na talagang narinig kong very active po kayo doon. Ngayon, sis, ako, personally, ano yung sabihin natin, sa marami nating mga experience sa araw na to dito sa may lugar po na to, to experience the Laudato's experience, ano po yung pinaka-significant po na activities po natin kanina? Sa pagdating pa lang natin kanina, yung introduction pa lang yung sa ritual natin. Maganda yun, parang we are bringing it back to the nature and also, of course, with God through this nature. At saka ang ganda po, nakaka-touch din po. At saka everyone is also enjoying, and I think they also feel the experience na talagang nakain talaga yung mga lahat. Tapos, sister, sinabi mo din sa akin na kanina na yung maganda balikan yung past natin, no? Yung nag-enjoy tayo sa nature, no? Oo, kasi naalala ko kaagad yung experience ko noon na yung when we were young or when we were a kid, na we can just get fruits anywhere in our neighbors, and we have our vegetables there, and then with our other friends playing under the cassava plant, and then doing curly our hair. You remember that? Ako din, sister, kanina, talagang gusto kong balik-balikan yung past natin, no? Yung we were young. Ngayon, tanungin natin, Sister Cora, ano kaya ang mensahe mo sa ating mga ka-habits? Ano ang challenges? Ano ang call to actions na pwede mong sabihin sa kanila? So sa nakita ko kanina sa mga activities natin na we have to start from ourselves. I think we need transformations para ma-change naman yung mindset natin regarding sa nature. We cannot tell everyone to do something if we are not doing it from ourselves. So maybe we can start in our small community to maybe we'll have a dialogue and talk about our life and also how we live and how we like, for example, how we encouraging them to plant trees, planting vegetables in our backyard. So I think that will help also in our health. It's very important. Miss talaga. Ito yung experience na kung saan di ba tawag natin sa Earth, Mother Earth? Mother Earth. We are not visiting. This is our home. Yes, I Ito agree. yung home natin. Kaya kung home natin, we are really at home here. Yeah. Kung sa mother ka, you take comfort to your mother. And you see, this time we feel the experience, the embrace of the Mother Earth. Sabing, balik tanaw naman. Yeah. Ito yung experience. So, nandyan si Sister Rain, no? Sister Rain. Ayan, oh. So, Sister Cora, maraming salamat sa ating Laudato Si experience. And this is your The Habits! Ayan, Sister Cleofe. Alam mo, Sister Cleofe, ang Season of Creation ay matatapos sa October 4 sa Feast of Saint Francis, ni Saint Francis of Assisi. Pero sa Pilipinas,
ay October 10 magtatapos. Pero alam natin, ang love for creation ay hindi matatapos. Hindi matatapos. Matatapos siya sa pag-celebrate, sa paggugunita nito, pero ang observance po natin ay hindi natatapos sa may October 4 or October 10 dito sa Pilipinas. Kaya nga sister, no, nag-enjoy talaga ako dahil nanumbalik sa akin yung aking experience. Ako ay bata pa. I was enjoying the nature very much. Dagat, mountains, ikaw. Kung pwede ko lang sana po ibubulsa po itong sariwang hangin here. Ay, bawal. Oo nga, no, pero hindi pwede. It's nice to be here. No? So ang take home natin ay yung good memory at learnings. Kaya ang Laudato Si experience natin, Sister Cleofe, ay brought to you by the AMRSP or the Association of Major Religious Superiors in the Philippines at ng ISA or the Institute of Spirituality in Asia, and of course the FCAI. FCAI, the Fellowship for the Care of Creation Association Incorporated. At kasama din natin ngayon ang Executive Director, si Miss Mylene de la Cruz Saluta. Yes! Okay. Dito pa kayo sa gitna, Ma'am Ang Mylene. resource person natin kanina. Oo. Oo, napagod nga ako. Ay, hindi halata eh. Hindi Energized ka eh. So, Miss May, ano ang hamon mo para sa ating kahabits at sa mga nakikinig sa atin? Hindi lang mga consecrated men and women, Sister Cleofe, alam mo yan, pati mga lay, communities, and families. Ano ang mensahe mo para sa kanila? Siguro sa atin? yung mensahe na ano man ang edad mo, matanda, bata, at saka ay kailangan nating patuloy na mag-aral, pag-aralan ang ating kalikasan. At hindi lang yon, sa pag-aaral natin, madidiscover natin ang kanyang sitwasyon. At patuloy tayong makiisa doon sa sinasabi nating caring for creation. So, magtanim tayo, yung mga sinabi natin kanina, gawin natin, no? Na hindi lang, actually, ang challenge talaga is gawin mo ito na sa sarili mo at hindi lang yun kasi kung may ginagawa ka sa sarili mo, may ginagawa ka na rin para sa kalikasan. Correct. Yung Miss Mylene, nakikinig ako kanina si Sir Cleofe sa sharing ni Miss Mylene, kahit maliliit na acts of kindness, no? Halimbawa, kung itatapon ko itong maliit na candy wrapper, o siguro walang significance. Pero kung 100 tayo nagtapon, barado agad ang imburnal, baha lahat. So, mag-connected lahat talaga. Yes. So, yan yung sinasabi na interconnectedness Yes. ng bagay. Yung Lahat ng creation. correct. Kung ang lahat sana, kapatid, ganito yung perspective nila kay Ma'am Mylene, na alagaan. Kung lahat tayo na andito, kung ilan tayo nandito, halimbawa we are 30 or 40 nandito, at iisa yung hangarin natin, ang puso natin para alagaan ang Mother Earth, magre-ripple po siya. Yes. Kasi lahat po tayo, ito yung advocacy po natin. Endangered na talaga ang ating Mother Nature. Kita mo, we're energized. Ano sabi namin, nagpuyat sila, di nakatulog, pero gising. Correct. Kasi we are now in the embrace of the Mother Earth. True, Sister Cleofe. Napakasarap po ba damdamin pong ganun. Actually, kahit nga if you are exhausted, no? If you are tired, if you are stressed, you are welcome here sa aming Laudato Si Farm. Because if you come here, you will be energized. Totoo. And we experience that. And enriched because of the positive energy that is within around us here, no? So yun, makarenew, hindi ka mapapagod talaga. Kaya yung creation spirituality din, no? Yun din ang isa sa mga ini-embrace ng Institute of Spirituality in Asia at ng AMRSP, Ecological Integrity. So you just imagine, kapatid at saka Ate Mai, what if kaya kung wala tayong ganitong lugar na pupuntahan? Kasi sira na. It's good for us because we have this kind of environment. Maka-energize tayo. Ano kaya kung mangyari kung wala ng mga to? So, ito yung natin, yung hamon din natin sa mga kapatid po natin na nakikinig po sa atin ngayon. Kaya, before it's too late, yes, baka darating tayo sa point of no return. Hanggang by time pa. Kaya nga si Pope Francis ay concerned din, no? Yung kanyang binigay na Laudato Si Action Platform for 7 years. Kasi 9 years na lang before mag 2030. Because we are
2021. Because we are at the tipping point. Yes, already. nasa na. Point Hindi of ito ano biro, na po. Miss Mylene. We have Sister to be Cleofe. serious. Ako talaga, if I give seminars on climate change and Laudato Si, talagang I am very serious na sina-challenge ko ang lahat na we are already at the tipping point. Crisis. The earth is climate, already burning. emergency. No? Dying. So, we have to act now for Act climate now, not justice. tomorrow, now. Now. Talaga now na. Kaya, nako, mga ka-habits at mga kaibigan natin na may pagmamahal sa kalikasan, yun po ang hamon sa atin. Maraming salamat po. Yes Thank you very much sa lahat ng mga nagpunta dito. We are happy to share this place for all of you. And I hope that this is not the first time, Yes, but this will be yes. a continuous partnership between all of us. Okay. So, thank you. Thank you very much. Yan mga ka-habits, yun ang aming Laudato Si experience. Napagod ka, sister? Ay, hindi. Ako Nare-refresh din. ako. Ako din. Very refreshing experience natin, kapatid. Nag-enjoy ako dun. Sana uulitin. Oo. Ano? Tapos, Sister Cleofe, yung bang parang alam na natin yan dati, pero na-refresh, parang na-review tayo. Tapos, sabi, parang ang realization ko talaga is, marami pala ako dapat pang gawin. Tama ba yun? Tama ba yun? Oo naman. Okay. Sa mga activities natin, nag-tree planting tayo. Nag-umpisa tayo sa ritual. sa ritual. Pray. I like Oo. it. From land, water, Yes. air, ito na mga elements ng yung 4 elements ng ano natin, ng Mother Earth po Oo. natin, na kung saan ay abuse na talaga. Tapos, yung nagtanim tayo ng mga puno with prayers. Dinasalan pa natin yon. Sana naman, mabuhay na yung Oo. mga tanim natin doon. Ano? Pagbalik natin, Correct. silipin natin tapos ulit Sister yun. Cleofe, yung sharing ni Miss Mylene Miss ng Mylene, FKI. yes, very enriching. Very enriching. Parang, oo, nakikita ko yun, nababasa ko yun, pero talagang sana hindi darating yung the point of no return. So hanggang may time pa, we really have to do something. Kaya lang hindi sabihin na we just pray, but we need to take Yes, action. oo. Mas lalo na po kasi religious po tayo. Tayong sinasabi na the prophets ng ating Yes. panahon ngayon. Tapos natuwa din ako sa yung group sharing, yung nag-reporting, group sharing, basta nag-enjoy talaga Pero lahat. alam mo, kapag may mga grading, ano po yun, cluster ang tawag dito, sa mga eskwelahan ba natin, grading, recitation, naku kapatid, talagang talo kami dun sa'yo, ha? Hindi Uy, naku, napaka-silent ko. Boss, behave kayo ako noon. Pero maganda kasi encounter talaga, no? Parang we just take it na parang simple lang siya na pinag-uusapan, pero ang lalim ng kanyang impact po sa may bawat isa sa atin nandun. Nasa critical stage na talaga yung Correct, ating yung Mother Earth. ang kalikasan. kalikasan Kaya, natin. ang season of creation ay hindi lang siya sana September 1 to October 4, pero every day we must take care of God's creation. After all, we are part of God's creation. Kaya nga po sabihin na itong September na to hanggang sa first week ng October, hindi lang siya na dyan lang natin i-observe talagang season of True. creation. The entire year. Ang September, sige magiging reminders na siya na tama yung ginagawa natin, that we still care of creation. Totoo yan, sister. Habang hindi pa po huli ang lahat. Oo. I can still remember po na mga kabataan, yung sa activities natin, anong naalala mo nung maliit ka pa, na sa may, Enjoy di ako ba? nun. Na-reflect, wala na, di ba? Yung mga ilog, dried na, wala nang fresh na mga isda na dati talaga nag-i-enjoy tayo po doon. So that's the most po na mga sharings po natin doon. And we see our creation, no? Yung Talagang binalikan natin yung ating nakaraan. childhood. Surely, ang ating mga Experience. ka-habits, meron din Oo. sila mga kwento nila, sister, Totoo. sa season of creation. Kaya po mga kahabits, kung gusto po natin na mayroon pang makikitang ganito kaganda mga next generations po natin, please, let us preserve our Mother Earth. Magtanim, itapon sa dapat tapunan. Huwag ang sa dagat
mga rivers, wag i-poison. Yung mga plastics na mga Oo, natin na ang dami pwedeng gawin natin, maliliit na bagay, di ba? Pero pagsama-sama, lalaki yan. Kaya ang season of creation, surely ang ating mga kahabit sa iba't ibang lugar, ginagawa din nila ang kanilang mga tungkulin bilang mga defenders of Mother Earth. Kaya po, mga kahabits, ipagpatuloy po natin ang ating mga advocacy sa may season of creations. Ayan po mga kahabits, at dito na po nagtatapos ang ating The Habits on the Spot Season of Creation Special. Yay! Yay! Salamat sa experience. Araw-araw, mahalin ang kalikasan. Oo, so, kita-kits muli tayo sa susunod na Season of Creation Special dito lang sa The Habits. Siyempre, pag may nagtapos, dapat may magsisimula. At sana kayo, mga kahabits, ay magsimula na rin. Kung hindi pa man, sa pangangalaga ng ating common home, sa ating mga mumunti at pinakasimpleng paraan. Yes, super agree, kahabits, Father Toots. Pero kung meron ding nagtatapos next week, ay meron tayong papasalamatan at babalikan. Dahil 1-year-old na ang The Habits. So, first anniversary, di ba? At bilang papasalamat namin sa inyo mga kahabits sa isang taon na pagsama sa amin ay may mga hinanda kaming mga papremyos sa inyo. Surprise! Both sa ating Team Livestream at Team TV Maria. Kaya make sure na nakasama namin kayo next week. Be sure, see you there. Okay? Kaya naman, stay updated lang through our social media sites. Bisitahin ang ating Facebook at Instagram accounts at facebook.com/amrsp.org at sa instagram.com/amrsp.media. Also visit our YouTube channel, AMRSP Media, and subscribe na rin mga kahabits. Again, thank you very much for joining us on the spot for Mother Earth. Mga kahabits, join us again as we explore consecrated life, the church, the world, and society. This has been your kahabit, Sister Maria Cleofa Trance from the Dominican Sisters of the Most Holy Rosary of the Philippines. Thank you very much mga kahabits for joining us on our weekly religious routine. Sama-sama ulit tayo sa ating birthday party next week. Wow! I am your kahabit, Father Toots Banafe of the Order of Carmelites, signing off from your weekly inspiration and information companion, and we have been The Habits! Hi! Bye po! Mga See you next kahabits! week! Stay healthy! safe and healthy. Stay And beautiful beautiful. po.